yung centenarian po dyan sa may bayan po ng Aguilar na nagdiwang po ng kanyang kaarawan. Dagdag pride ng lalawigan po ng Pangasinan. Ikwento mong good news na yan, Idol Tita Ronnie. Isa na namang karangalan para sa ating lalawigan ang pagkilala sa isang centenarian mula sa bayan ng Barangay Baybay, Aguilar bilang isang haligi ng pamilya at inspirasyon sa komunidad. Suot ang kanyang magandang bestida. Masayang ipinagdiwang ni Anay Pascuala Labrador Basi ang kanyang ika-100 karawan noong May 15 sa kanilang tahanan kasama ang kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Ayon sa kanyang apo sa tuhod na si Sheena, masaya at proud ang kanilang pamilya sa pag-abot niya sa ganitong edad na hindi na rin katakataka dahil maging ang kanyang mga kapatid ay tinatamasa pa rin hanggang ngayon ang mahigit 100 taong gulang na pamumuhay. Dahil dito, isa siya sa nagsisilbing inspirasyon sa kanilang angkan dahil sa pinapakita niyang lakas at tibay ng loob. Malaki rin ang naging papel ng kanyang anak na si Ellie sa pag-aaruga at pag-aasikaso kay Anay Kwaling sa araw-araw. Samantala, nagpunta na rin ang Provincial Social Welfare and Development Office upang personal na iabot ang cash incentive at plaque of recognition kay Anay Kwaling bilang pagkilala sa kanyang pag-abot sa edad na 100. Naway patuloy na magsilbing inspirasyon ang kanyang mahabang buhay at maging patunay ng matatag na pananampalataya, wagas na pagmamahal ng pamilya at pagkalooban ng mabuting pamumuhay. At ilan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.